So hi guys! Nandito naman tayo sa panibagong edisyon ng Siri Vlog! So ayun nga guys, maaga akong nakauwi ngayon from school, galing sa trabaho, and kanina habang pauwi kami ni Aki, so nagutom ako. And parang trip kong kumain ng kung ano-ano. And naisip ko na lahat na lang na makikita ko na parang gusto ng panlasa ko, bilhin ko and kainin ko. Diba? So, today, tayo ay magmumukbang ang ating mga kakainin na yung mga sumusunod. Ayun na nga guys, simulan na natin ang ating kainan. So, ganito. Actually, ang una ko talagang nagustuhan is itong shawarma, no? Nakataka ako. Ang puti ko lagi sa ano, pero sa personal, grabe, ang itim ko. Kaya maubos ko kaya ito, oh my god. Ko, pagkatapos ito, tulog ako. Alam niyo ba, na mas malakas pa yung tama sa akin ng food kesa ng alcohol. So, punta naman tayo dito sa mga street foods talaga, which is the toknene, the fishball, and the kikiam. So, ito talagang fishball, hindi talaga ako mahilig kumain nito, and hindi ko na matandaan kung kailan ako huling kumain ng fishball tsaka ng kikiam. Sige, start na tayo guys. Fishball. Sabi nila. Daw eh. Nagdaw yung mga bulok na isda. Tapos ginagawang ganito. Diba? Ewan ko ba sa ating mga Pinoy, no? Kapag pag mga pagkain na kung anik-anik, ang bilis natin gawa ng kwento. Sabagay! Pagkain nga, nagagawa natin ng kwento eh. Yun pa kaya ang buhay ng iba, diba? My God! Hindi masarap yung fishball! Grabe. So, hindi ko alam kung kaya ko siya ubusin. So, tayo naman natin itong kikiam. Hindi talaga ako sanay kumain yung yung mukal. Kasi pag ganun, lalo ko nasusuka. Patikman natin kung hindi rin masarap ito. Nakakamiss din kumain ng ganito, no? Pero, ewan ko dun sa mga mayayaman, but feeling nila yung street foods talaga madumi. No? Hindi na kaya mo naman lagyan ng bad bacteria yung saan mo para diba, maging balance. In fairness, masarap yung take down. Nung kahit ang dami-dami na nasa bibig ko, masarap rin siya. Hindi ako susuka. Kasi sa fishbowl, grabe. Kanina, kulang na lang, isuka ko talaga guys, promise. Tagal na maubos, grabe! Parang ng tubig. Ay, isa nga pala ha. This video is not intended to encourage young people na kumain ng street foods, okay? Totoo na madumi at hindi magandang palaging kumakain ito, pero kung kakain kayo ng street food, see to it na iinom kayo ng maraming tubig. Okay? Inom kayo ng maraming water para ma-cleanse agad yung mga toxins na pumasok sa katawan. Next naman natin is itong toknene or mas kilala sa tawag na wek-wek. Napaborito akong bilihan ito sa labas ng pit. Kaso, nung nagsimula yung ulihan, hindi na minsan na lang sila nakakaduto dun sa labas ng pit.
Hindi pa ako nangangalate. Sakit na lang tiyan ko. Oh my God, ano na. Sige. Let's move on. This is one of my favorite siomai. Okay? Sa lahat ng branch ng siomai na nakainan ko, ito talaga yung pinaka-paborito ko and masasabi ko na pinaka-masarap. So, siomai house. So, ito. Lagyan natin siya ng timpla. Siomai house! Baka naman! Kaya seryoso masarap talaga siya. And, paborito ko talaga siya. Malalasan mo talaga yung flavor niya, tsaka yung pagiging siomai niya, hindi siya hiwa-hiwala eh. So, buo siya. So, kasang-kasya siya sa bibig ko. Like this. Saka, the best. Sa lahat ng kinain ko, heaven talaga itong siomai tsaka yung shawarma. Paborito ko yun. Natutuwa ako kasi, feeling ko, hindi ako mag-isa kumakain ngayon. Kasi, feeling ko may kausap ako. Ako kasi yung feeling na nag-iisa. Kasi, the more na mag-isa ako, the more na nag-overthink ako, ang daming pumapasok sa isip ko na negative thoughts. Kaya ayoko mag-isa talaga. Ayoko kumain mag-isa. Ayoko gumala mag-isa. Although nagme-me time naman ako, yun ay kapag toxic na ako sa mundo. Pero isang araw lang yun. Pag sumobra na sa isang araw, mababaliw na ako. Kasi, talagang, yun yung time na na-entertain ko lahat ng negative na thoughts na lahat ng makita ko, lahat ng marinig ko, parang feeling ko about sa akin. Best ako. Pero pag nakalala nyo ako, talaga, asiyahin ko lang. Napaka-easy go, laki ko lang natawa. Busog na ako! Sorry! Ayan, so after nga ng kain ko, yan na lang yung natira guys. Oh my God, ang sakit na ng tiyan ko.